Bloody Mary. Yan naman. Yung tag-ubrayan naman na to yun, nagsil-cellphone man nun. Nakakayang manlat na, magbugturawan. Basta babae, ginababae na, nakakayang. Aguri ka man. Adig di sa halas, nakakayang manon. Panaman nagplansya di sangwanan na takwang. Sinitik nga nakakayang. For example, agplansya tayo. Panaman di sa halas. Andiyan na ka to eh. Libra. Apa niya, Bram? Plansya. Napapanap yung bigat plansya ay klatin yung isang abado. Plansya naman medyo polo. Gawin na yun na. Diyan, si Kwador ba? Damdama, palpasi na to. Plansya yung di puro mga polo ka? Gawin! Palpasi na to, bago to plansya yung dipolo. Ano yung dipuraw? Di polo nga pura. O di usar, ano ka pa nakikita ba? Gawin damdama. Dirsin ka ta, malpas ka ta kay mangantan. Gawin, bigla to yun. Muna ngayon na ngayon. Usarit gamit na bigat ato. Manam, Dagar pa ba na? nalay suraw? Madam, nalimsan to. Bigat ni ate ko, nagloko. Huwag may tatay ni O, aji kwa. Diyan. Ang natay ko na aking Bloody Mary. Ano na ta? Horror. Buyan ta ta diya. Yeah. Pudot ilimit na siya. Berkan lang natin, di ba? Alis ko talagang pudot ata. Kung ganun ata, nakukuan sa tikana. Kapin niya kagtabi buya eh. Bloody Mary. Hamu ganun ka. Kwali papa. O, tamoy sa Ilan tayo di ba buya eh? Bloody Mary. Al-alyan dyan? Horror. Bloody Mary. Ilan naman? It was at this moment that he knew. He fucked up. Mga nagsaksak. Oo, mga puro na. Dagdag. Al-alyan. Tutak pa yun. Ano na puro no? Nakakayang galat to. Garnak pa yun.